guys, welcome back sa ating channel. So, kasi na guys, ngayon lang tayo upload ng video natin panibagos. So ngayon guys, bumili tayo ng Pro natin. So yung nabili natin na Pro natin guys, yung SJCAM. So sana maganda siya. So i-unbox natin siya guys. So yan. So ito nga pala yung laman ng Pro natin guys. So ito yung camera niya. Ito yung previous niya, yung gagamitin natin sa yan. Yung cable charger niya. Tapos ito yung mga mount niya. Yan. Tapos may kasama siyang sticker guys. Kasama na rin yung manual natin guys. Ito na yung manual niya. So yan. So ayan guys, susubukan naman natin siyang buksan, yung maganda yung camera niya. So ito guys, maliwanag naman yung camera niya guys. So ayan, 4K naman siya. Ayan. Ayan, maliwanag naman yung video niya guys. So subukan naman natin mag motovlog ngayon guys, wag na ikabit natin sa helmet natin pagka bibili pa tayo ng mount niya guys sa panglalagay natin sa helmet natin. So subukan natin mag motovlog para naman maipasyal naman kayo, para maipasyal naman ko kayo dito sa amin. So sa susunod na video siguro guys, subukan natin kung maganda yung kuha ng camera niya. Yan guys, yan video natin sa GoPro natin, ay sa SJCAM natin Pro.
Kung nagustuhan nyo man yung video ko guys, i-like nyo lang. Kung bago lang sa channel ko, mag-subscribe na rin kayo para sa mga susunod natin mga video. Ayan. At sana tumagal din siya. So hanggang dito na lang ating video guys. Hanggang sa susunod natin mga video ulit. Stay safe, drive safe, God bless.